Hello mga kalabidabs! Welcome to my channel. For today's vlog, andito po tayo sa Gamboa's Orchard para sa panibagong travel vlog. And this time, lilibutin natin kung gaano nga ba kaganda ang place na to na perfect pasyalan ng buong family. Tara, biyahe tayo. Ngayong hapon, ating pinuntahan ang kilang pasyalan dito sa Malilipot, Albay, ang Gamboa's Orchard. Kaya sa mga nature lover dyan, perfect spot ang Gamboa's Orchard para sa inyo. Ang Gamboa's Orchard ay matatagpuan sa Purok 1, San Jose, Malilipot, Albay. Talagang perfect pasyalan ito ng buong family, especially this summer. Isa sa matatagpuan sa kanilang farm ay ang St. Joseph's Chapel. At isa pa sa bagong atraksyon dito ang kanilang flower dome. Dito, iba't ibang bulaklak o orchids ang inyong matatagpuan. Sunod naman nating puntahan ang Kusina de Alexandra. Dito, siguradong matitikman nyo ang masarap na pagkain kanilang in-offer. Sunod naman nating puntahan ang kanilang kiosk. Dito, pwede rin kayo mag-celebrate ng yung special occasions or important meetings. Dito, aabot ng 40 katao ang pwedeng ma-accommodate sa inyong mga special events. Talagang napakaganda ng kanilang garden at siguradong makakalimutan niyo ang inyong problema at say goodbye sa stress kapag kayo ay napasyal sa Gamboa's Orchard. At talagang perfect spots sa inyong mga pictorials. Isa pa sa perfect spot sa mga mahilig mag-picture taking ang kanilang kubo. At isa sa favorite spots ko dito ay ang kanilang luxurious pools and cabanas.
At sunod naman nating puntahan ang kanilang hotel and banquet hall, ang Casa Sicilia. Bukod sa napakagandang rooms, matatagpuan din dito ang Conrad's Hall. Ang Conrad's Hall ay kaya mag-accommodate ng 250 katao. At sunod nating puntahan ang kanilang bar. Dito, perfect for barkada jammings and small meetings. At isa pa sa matatagpuan nyo dito, ang kanilang mga giant fruits na isa sa atraksyon ng kanilang farm. At lahat ng prutas na ito ay matatagpuan nyo rito sa Gamboa's Orchard. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-Lovey-Loves? Yayain na ang buong tropa at ang buong pamilya at mamasyal sa napakagandang farm ng Gamboa's Orchard.